Last time ibinahagi ko sa inyo ang lahat ng items no sa Honor of Kings. Pero dahil lahat ng items ngayon at iniligay lang natin no sa isang video, eh medyo mabilisan lang natin pinasadahan ang bawat item. Binanggit lang natin yung mga effects nito and in certain cases yung mga use case niya rin. Pero hindi natin nabanggit no yung counter at kahit yung cost ng mga item. Pero gaya nga ng plano ko, gusto kong ibigay sa inyo no ng mas detalyado ang mga items sa Honor of Kings. And that is by dividing the video sa bawat category nito. Kaya naman yun ang gagawin natin sa video natin ngayon, ang unang set ng items na ibabagi ko sa Honor of Kings, ang lahat ng physical items sa Honor of Kings. Huwag na natin patagalin, simulan na natin. Una muna ulit ay ang Destiny. Nagbibigay ito ng 60 physical attack at 5% cooldown reduction. Ngayon, yung passive nito ay nagkakaroon ka ng invincibility upon taking fatal damage. Kapag mamamatay ka na, meron ka ring 30% na movement increase for 1 second parang insurance item to at meron itong cooldown na 2 minutes. Ngayon, maganda itong counter no para sa katulad nila. Kong Ming, at kahit yung item na Siege Breaker kasi may mga execute mechanics ito. Itong mga heroes na to at items, they find it easy to kill you, lalo na kapag mababa yung buhay mo. Kaya naman maganda yung insurance ng Destiny. Not to mention, medyo murang Destiny, 1,900 gold lang. Sunod naman na item ay ang Star Breaker. Meron itong 80 physical attack at 10% cooldown reduction. Tapos sa passive nito, meron itong 40% na physical pierce. Ngayon yung cost nito no, Eh sakto lang 2100 pero I really recommend buying this at the later parts of the game. O siguro kapag nakikita mo na yung pinaka kina-counter nito and that is of the physical defense stat. At ang mga items na may pinakamataas na physical defense ay walang iba kundi ang Spike Mail o Minus Promotion. At kahit yung Blazing Cape, dahil percentage ang basehan ng physical pierce nito, mas efficient at mas sulit ang Starbreaker kapag mas mataas yung armor ng kalaban. Ngayon, sunod naman nating item ay ang Demon's Bane. Gamitin mo to kapag napapansin mong napapatay ka ng mga mages ng kalaban. Pero yun lang no, hindi ka pwedeng magbuild ng tank, gusto mo pa rin magbuild ng damage. Nagbibigay ito ng 90 physical attack, 100 magical defense, at 500 na health points. Tapos yung passive nito, hindi shield no, rather nagbibigay ito ng magical defense up to 300 points. Managi scale according to your physical attack. Pataasin mo lang yung physical attack mo, e eh, tataas na rin yung magical defense mo. So kapag maraming magic damage yung kalaban o kaya magic damage item, tulad ng Sabbath's Rat, Tome of Wisdom, e eh, maaga mo tong bilhin. Mura rin naman to, no? 2,090 gold lang. And there is actually a specific hero na medyo countered nito. Kasi madalas itong hero na to pumupunta sa backline. At kung may enak magical defense ka, pwede mo siyang palagan. And that is of si Mai. Ngayon, para sa next item na That would be of the Deep Frost Siege Meron itong 30% attack speed at 600 health points At yung unang passive nito Ay binabawasan ng mga basic attacks mo Yung movement speed ng kalaban Pero ang di alam ng marami Meron ding bonus damage no Sa basic attacks mo As part of another passive ngayon ang cost nito ay 2,050 gold at kina-counter nito no, yung mga items na nagbibigay ng initial movement speed tulad ng Kiras of Savagery o kaya naman Master Sword. Ngayon maganda rin siya ipangontra no, sa Blazing Cape kasi remember no, na yung range lang ng apoy-apoy ng Blazing Cape is up to 400. Madalas ay eh, mas maikli pa no, sa normal range ng mga basic attacks ng range heroes. So ayun, no, kung gusto mong di ka malapitan ng paapoy ng Blazing Cape, eh, kumuha ka ng Defrost Siege. Tapos, ang sunod nating item ay ang Mortal Punisher. Nagbibigay ito ng 100 physical attack at 15% attack speed at 15% din na lifesteal. Ngayon, meron itong dalawang passive. Una muna ay nagre-recover ka ng health points, no? Up to 610 health points for 5 seconds kung bumagsak yung buhay mo below 30%. Tapos, yung napakagandang passive nito, yung passive 2 niya ay yung mga basic attacks or skill mo ay nagre-reduce ng healing, lifestyle at recovery by 35%. Yes, ito yung anti-heal item para sa physical item category. Pero ang pinaka-astig sa item na to is that sobrang mura niya. 1,860 gold lang. So, yun yeah, nga, no, medyo reasonable piliin mo siya ng maaga, lalong-lalo na kung maraming healing ang kalaban. Obviously, kinakounter nito si Chayan, which is all about healing. Pero ganun din, pati yung Overlord's Plate Mail at yung paulit-ulit na recovery ng Long Night Guardian, kinokontra din nito. Then again, we have the popular item that is Pure Sky. Ngayon itong si Pure Sky ay nagbibigay ng 100 physical attack, 10% cooldown reduction, at 500 health points. Ngayon, meron itong passive na, which is Meme, na yung skill mo ay eh, ini-slow at binabawasan yung attack damage ng una mong kalaban na matatamaan. That is towards you. Tapos meron siyang active na nagbibigay ng 35% damage reduction. And take note na yung active na to 1 minute 30 seconds lang ang cooldown Tapos okay okay din yung cost nya no 2,120 gold Considering na maganda actually yung general stats niya, Ngayon because of the damage reduction kinakounter nito yung mga items doon no, na bumubulusok yung damage at kahit yung movement speed Tulad ng siege breaker, master sword at kahit ng kiras of savagery Ngayon pagdating ng 20 minute mark etong pure sky pwede mong i-upgrade to an item called the sky dome ngayon, parehas lang sila ng stats ulit, no? Nung Pure Sky, 100 physical attack, 10% CDR, 500 health points. At meron pa ring maim, no? Yung skill mo nang i-slow at nang re-reduce din ng attack damage. Pero this time, yung active niya, hindi na 35 damage reduction lang ginagawa. Magiging ng 40% at meron na rin itong 30% additional movement speed at nag-i-ignore din ng terrain. Tapos, pag pinindot mo, ay inaalis lahat ng crowd control sa'yo. Sobrang lakas, sobrang astig. Ngayon, pinaka-kinokontra nito actually, syempre, yung may mga crowd control at game changer crowd controls, no? Tulad nila Dongwang, Liang, and dahil nag ignore to ng terrain, which is actually a great advantage of Ogran, pwede to makipagsabayan din kahit kay Ogran. Pero yun nga lang, no? Since this is a super late game item, napakamahal ng item na to, no? 3,370 gold. Then we have Doomsday, ang anti-tank or rather health-stacking item sa physical category. Again, nagbibigay ito ng physical attack na 60, 30% attack speed at 10% na lifesteal. Pero ang pinaka-astig sa item na to ay yung mga basic attack mo ay automatically binabawasan ng 8% yung current health ng kalaban. So walang problema kung makapal yung buhay ng kalaban. Medyo may kamahala na itong item na to, no? 2,160 gold. At syempre, kinakounter na to yung mga items o kaya heroes na may makakapal na HP tulad ng Overlord's Plate Mail, Long Night Guardian, at si Kaiser. Then we have the Blood Weeper, ang may pinakamataas na lifesteal sa physical category. Meron itong 100 physical attack, 25% lifesteal, at 500 health points. Ang ganda ng general stats. Tapos meron itong defensive na passive, No kung saan magre-recover ka ng health points up to 610 health over 5 seconds kapag bumaba yung buhay mo by 30%. Siyempre dahil doon, no, kinakounter niya yung mga heroes o kaya items na pinakamalakas at efekto effective kapag mababa yung buhay mo. That would be of Siege Breaker. O kaya naman si Lam at kahit si Ogran, no. Dalang ganda nung lifestyle, eh, tsaka yung health insurance or recovery, na talagang mapapalayo ka no doon sa kill range ni no Ogran. Pero ang pinaka-astig, pinaka-maganda sa item na to, ay napakamura niya. Susuko po no 1800 gold makukuha mo 'to lahat. Sobrang mura. Medyo mahirap mamali sa item na to. The next would be of the Eternity Blade. Ngayon, Eternity Blade nagbibigay ng 110 physical attack, 20% crit rate at yung kanyang passive naman ay nagbibigay pa ulit ng 20% crit damage. Tapos, yung crit rate na pwede mong makuha no, mula sa hero mo or sa iba pang mga item sources ay nagdadagdag din ng crit damage for an up to 50%. So sa item na to alone, pwede ka makakuha ng up to 70% crit damage. This item cost 2,140 gold and actually no, pagdating sa critical, wala namang kinakounter directly ang critical. Maganda talaga ang critical. Malakas talaga yung critical. dumadoble doble yung damage mo eh. Pero basically, kinakounter na to ang kahit sinong walang physical defense. Pag nakikita mo tong item na to, alam mo kailangan mo mag-physical defense. Tapos doon naman tayo sa Master Sword, no? Meron tong 80 physical attack. 20% critical. 500 na mana at 500 na HP. Ang ganda actually ng stats niya, no? For earn early item. At yung passive niya naman, no, kapag gumamit ka ng skill, magkakaroon ka ng movement speed boost of 12% for 2 seconds. Tapos yung physical damage doon no, ng next basic attack mo, within 5 seconds ay dadagdagan ng 80% bonus. May cooldown nito na 3 seconds. So yun yung idea, no, cast ka ng skill, tapos yung next basic attack mo, mahapde. Medyo mura-mura to, no, this costs 2,100 gold for the stats and the passive that you get. At pinakamaganda to actually sa mga mababagal at malalambot na heroes. Tulad nila Luban, Huang Zhong, at Garo. Kahit wala tong pierce, no, pwede mo itong gamitin pang burst. Tapos meron naman tayong Spark Forge Dagger na nagbibigay ng 35% attack speed at 8% movement speed. Ngayon yung passive nito, no, yung basic attack mo, merong extra magic damage at nagde-deal ng Chain Lightning na tumatama no, sa paligid mo for every third attack, hindi po cooldown base. Yep, no? So, kung mas mabilis ang attack speed mo, laging natitrigger yung passive nito. May pagkamura-mura itong item na to, no? 1,840. And this actually counters, you know, wave clearing items as well from other category. Tulad ng Scepter of Reverberation, o kaya Blazing Cape, at syempre, pinakakawawa sa item na to ay yung mga minions. Piliin mo to pag gusto mo mag-push. Ganun lang kasimple. Tapos, doon naman tayo sa Shadow Reaper. Actually, nakalimutan ko to doon sa aking first item guide. Pero nagbibigay ito ng 35 25% attack speed at 25% na crit rate plus 5% na movement speed. Ngayon, huwag ka mag no? Kasi sa passive nito, ay tumataas din naman yung basic attack damage mo. Pero ang pinaka-passive niya talaga ay kapag nagkikrit yung tira mo, ay nagkakaroon ka pa ulit ng additional 20% attack speed at 5% movement speed bonus. Tapos, relatively, mura-mura itong item na to, 1,950. Overall, ang pinaka-stats or purpose ng item na to is really for kiting. And this basically counters any slow hero, no? Na hindi makakadash or di makakalapit sa'yo. The idea is to maintain your distance whether running away or chasing your targets. Tapos doon naman tayo sa Axe of Torment na nagbibigay ng 85 physical attack, 10% cooldown reduction at 500 health points. Ngayon meron na dalawang passive no. Yung una ay nagdadagdag ng physical pierce. Habang ikalawa niya naman passive ay kapag gumamit ka ng skill sa kalaban, nag inflict yun ng slow. 10% lang no? And that is on the first enemy hit for 3 seconds. Meron yung maikling cooldown na 8 seconds. And since mataas-taas yung pierce no, na nakukuha mo dito, this makes for a great early item this costs only 2090 gold and basically counters any squishy na hero ngayon meron naman tayong siege breaker sa stats pa lang alam mo nang boom na boom na eh 170 physical attack tapos yung passive niya dinadagdagan niya yung damage mo 30% extra damage to low health heroes those who are below 50% health points So, kita mo naman, napaka-obvious nung stat nito, yung impact nito sa laro. So, may pagkakamahalan yung item, this cost 2,680 gold. And obviously, pag damage, alam nyo na yung effect talaga nun, alam nyo na yung impact nun. Pero kung nag-iisip kayo ng parang pinaka-kinacounter ng Siege Breaker, well, malakas talaga tong item na to, pero yung obvious ng kinacounter would be of the Blood Rage. Kasi yung Blood Rage, pinaka-nasusulit lang yung effect niya kapag below 50% yung health mo. Doon lang nagkakaroon ng damage bonus yung Blood Rage. Tapos, pag ginamit mo yung activatable ng Blood Rage, eh, bababa mababa yung buhay mo, no? Tapos ideally, mas gusto mo below 50% yun para nga matrigger yung bonus damage. Tapos may binabalik naman yun, kaso sa halip na buhay, shield na. And that's the thing, no? Kahit may shield na nakapatong dun sa health points mo, kung below 50% yung health points mo, triggered pa rin yung bonus damage ng Siege Breaker. And therefore, kontrapelo nung Siege Breaker yung Blood Rage. Not to mention, after a few seconds, mawawala na yung shield ng Blood Rage. Pero yung bonus damage ng Siege Breaker, nandun pa rin. Then, we have the item Sun Chaser. Nagbibigay ito ng 25% attack speed, 10% na crit rate, 5% movement speed. Tapos, yung passive nito, nagbibigay din ng increased basic attack damage. Ngayon, activatable item to, no? kung saan kapag pinindot mo ay tataas ang yung attack range at mabibigyan ka rin ng movement speed bonus of 20%. Ngayon this relatively cost decent no for its effect 2050 lang. And uh, technically no kiting item talaga to. Medyo obvious yung use case niya. Pero maganda to actually i-pick up kapag out ka ng kalaban. This is actually a good counter for range heroes whether longer even shorter range heroes. Tapos, itong sun chaser, na activatable item, pwede mo itong i-upgrade to something that is called the sun pool. Same yung stats niya, no? Sa sun chaser, meron 25% attack speed, 10% crit rate, at 5% na movement speed. Tapos, same din yung passive na una, no? It increases basic attack damage. Pero this time, yung active niya, aside sa nagbibigay ng increase range, eh, nagbibigay rin ito ng movement speed for 5 seconds, at yung basic attack mo ay nagdadagdag ng isa pang target. Ngayon, medyo may kamahalan na itong item na to, no? Kasi super endgame and sa 20 minute mark mo lang to pwede bilihin this costs 3,300 gold at ang pinaka counter nito ay mga heroes no na kailangang makiduo o sumama lagi no doon sa support nila so katulad ni Ming Chayan at kahit ni Dakyao doon na susulit talaga yung parang additional target effect ng kanyang active tapos we have Daybreaker naman no nagbibigay ng 50% physical attack 35% attack speed at 10% na crit rate ngayon may dalawang passive to no? yung unang passive niya ay nagbibigay ng physical pierce no that is based on percentage and up to 40% na physical pierce ang pwedeng makuha sa kanya tapos ikalawa niya naman passive ay tinatasan din yung basic attack damage niya pag tiningnan mo no, yung overall stats ng item na to, sobrang ideal ng item na to para sa mga marksman at wala talaga tong sinasantong tax. Kaya naman ito actually ang pinakamahal na item no sa physical item category, 3,400 gold. Kasi yung supposed items na pangontra sa mga marksman items, e eh, kinokontra niya rin. <laughs> Technically, siguro pinaka pang na lang sa kanya oh, minus Premonition Pero yan, walang effect sa kanya ang Blazing Cape Kahit nga itong Spike Mail eh, Kasi sobrang taas ng armor ng Spike Mail Sobrang nagiging sulit yung passive ng Daybreaker Pero take note no, na kung may Daybreaker ka At titirain mo yung spike mail Ideally, dapat may lifesteal ka rin At ayun, kahit yung Frigid Charge Kinokontra din ito Basta any item with armors Hindi papalusitin ng Daybreaker Then we have Dream Forge Tempest. Nagbibigay naman to ng 65 physical attack, 35% attack speed. Tapos meron tong dalawang passive din ulit, no. Yung una, basic attacks niya ay nagii-stack kada tira ng physical pierce. Tapos yung ikalawa niya naman passive, kapag gumamit ka ng skill, ay eh nagkakaroon ka ng napakataas na 35% attack speed boost para sa susunod mong tatlong basic attacks. Meron itong cooldown na 3 seconds. Ngayon, yung cost nito is 2090 gold, hindi masama. And basically ito yung item, no, na kaya magbigay ng pin pinakamataas na attack speed. A total of 60% attack speed from just a single item. At ang pinaka na kinakounter nito sa aking paningin ay ang Ominous Premonition. Kasi daw yung Ominous Premonition ay binabawasan no, yung attack speed. ng tumitira sa kanya, That is around 40%. So parang na maalam na no, yung 35% bonus netong Dreamforge Tempest. Ang kicker lang is parehas 3 seconds yung cooldown nila. So basically, yung cold steel passive ng Ominous Premonition e eh, nasolve na or nasagot netong Dreamforge Tempest. Kaso problema lang, may isa pang passive yung Dreamforge Tempest. At yun nga yung physical pierce niya na kayang makalusot doon din sa mataas na physical defense ng Ominous Premonition. Ngayon ang cost ng Dreamforge Tempest ay 2090 gold. And last but not the least we have the Dreamforge Skypiercer na nagbibigay ng 100 physical attack, 10% crit rate at 800 health points. Ngayon yung passive nito, yung basic attacks mo at kahit yung skill ay nire-reduce yung physical defense ng target by 10% ngayon iba to compared to the usual pierce no kasi yung physical pierce gumagana lang yun sa atake mo ikaw lang yung parang merong additional pierce at mataas yung damage doon sa target mo eto binabawasan niya yung physical defense ng target so pati yung ibang physical damage dealer na kasama mo ay nagbe-benefit mula sa passive na to ngayon activatable din itong item na to kung saan yung susunod mong basic attack na knockback, no yung susunod mong magiging target so technically No, kina-counter nito anyone that really wants to engage kung sino man ang wielder ng Dreamforge Skypiercer. So items na may movement speed initiate tapos saka lang da-damage, ayun yung nakokontra niya and that would be of the Master Sword. And actually, maganda rin tong pangontra kapag nag-ultimate na si Marco Polo. Parang pindutin mo lang tapos try mo si Marco Polo pag nag-ultimate kahit paano mapipigilan yung full channel ng ultimate niya. And ayun nga no, ang task ng utility ng item na to kasi nagagamit nga yung isang passive ng mga teammates mo. So medyo may kamahalan siya, no, 2130. At kung nag-enjoy kayo dito sa video na remember all my and streams ay supportado ng Rivalry. Now, what is Rivalry? It's an esports betting platform. The best one in Southeast Asia. Napakaraming games, tournaments, leagues, and events ang pwede mong lagyan ng Taya o kaya naman sa liyan. and you can even play the games that is inside Rivalry. No, You could play Baccarat, you could play Aviator, Cash and Dash, and even the Rivalry Ultimate Fan App. Pero di lang yan, no? kung crypto-enthusiast ka, Rivalry announced their new Rivalry token with the use case kasama ang NUTS. And also, you could join the events, activations, and yung mga pakulo ng mga KOLs no, ng Rivalry through their community. Kung gusto yung sumali sa Rivalry, you could use the link on the description of my video. And you could use my code, capital symbol lahat, 1 yun ay, for up to 10,000 pesos bonus on your first deposit. Pero remember, 18 and na above lang ang pwede sa Rivalry at bawal po ang bata. Also, this is not an everyday thing, not a livelihood, only but what you could lose and always bet responsibly. Back to our video. At yun o, oh, yun, yan ang lahat ng physical items para sa Honor of Kings. Obviously, hindi lahat ng counters no, na bang natin. Pero at least you have an idea no, kung anong direksyon, ano yung use case. At kahit pa paano, parang kailan ba talaga dapat bilihin yung mga items na yon. Pero syempre, this coming from my personal experience then inside the game. There are chances no, na baka may baguhin tayo dito as we learn Honor of Kings more and more. Pero ayan, no, marami pang mga item categories. Meron pang magic, meron pang defense, movement, jungling, at kahit roaming items. Abangan nyo yan para sa mga susunod nating video. Sana nag-enjoy may natutunan kayo sa panonood ng video na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel. Let me know in the comment sections what do you think of this video at ano mga future videos na so gusto nyo pang makita dito sa ating channel. I am Shinbo with a one for a nine. As always, lahat kayong gamers, mabuhay!